Uunahin po muna natin ang wrapper. Yung measurement naman po ng ingredients ay nakadepende po kung gaano karami ang gagawin niyo pong wrapper. Hindi po ako gumagamit ng mga magic seasoning kasi mas gusto ko yung original taste from vegetables. Pero nasa inyo na po yun kung saan po kayo pabor. But you can just try without magic seasoning. Diba masarap siya? Tomorrow morning if you wake up, alright! Next naman po, yung sauce. Kailangan po muna i-mix lahat yung mga sangkap bago po lutuin. Pero diniretso ko na sa frying pan yung pag-mix. Pwede naman yun.
It's time to wrap. Now, let's try. Please don't forget to subscribe, like, and comment. See you in my next video.